Shotgun Records. Hugis at sulok ang pag-ibig ko na binuo. Tatlo tayo sa relasyon, yan ang totoo. Hindi na nakontento, kaya ito'y tinago. Nangangamba ako, baka bigla itong bumaho. Oras ko'y hinati para manatili. Pag-ibig na wagas pero ang puso'y nahahati. Ang lupit naman, takot ako na mawalan. Dalawa kayong napagtripan ako, ngayon natutuluan. Ano ba ang dahilan? Ako ba ay nakukulangan? O baka ito na talaga ang kapalaran? Nangangamba ako na ito'y inyong malaman, at bigla na lang sa gitna ako'y iwanan. Bakit ba napasok sa ganitong gulo? Ang isip ko ngayon nabibigla't nalilito. Ipagpatawad nyo sana kung ito'y inyong malaman, kasi mali ang lugar na aking pinasukan. Gusto ko mangipagtapat, takot naman na mawalang pagmamahal nyo sa'kin at pagtitiwala. At pasensya na lang kung ako ay nagkulang. Tanggap ko na sa huli ako'y inyong iiwan, at habang buhay ko na tong pagsisisiyan ng mga nagawa kong brutal na kasalanan. At kung mali man pagmamahal sa kanila, tao lang ako, nagmahal ang dalawa. Bakit ba ganito ang gulo ngayon ng isip ko? Bakit ba ganito ang gulo naman ng utak ko? Bakit ba ganito ang gulo ngayon ng isip ko? Bakit ba ganito ang gulo naman ng utak ko? Bawal na relasyon ito ngayon ang sitwasyon. Puro na lang babae ngayon lang tinitipon. Masarap magmahal nito kapag sa una hindi mo na napupunan. Nananakit ka na pala, mga walang kamalay-malay na mga babae ang pinaasa ng pagmamahal at niyayari. At sorry na lang kung ako'y naging matakaw, at kahit pa sa boyfriend mo ikay aking inagaw. Kung kasalanan man na magmahal na sabay, laro ng puso ko ito'y naging makulay. Masarap man sa akin na kayo ay isabay. Sa lahat ng bagay kayo'y aking karamay. Sa lungkot at saya, sa pigati at sa pag-asa. Sa huli ba ako ay makakaasa na may isang babae na magbibigay ng tsansa? At kahit pa ako ay nakukonsensya, pasensya nga lang sa lahat ng to, dahil ang isip ko ngayon ay nalilito sa kung bakit ba nagawa to sa inyo. Sana sa pag-ibig ako ngayon ay matuto, at sa mga kasalanan ko na dapat kong hugasan. Tanggap ko na ako'y dapat niyong iwan, at salamat na rin sa lahat. Ang sakit na idaan ko naman lahat sa sulat. Bakit ba ganito ang gulo ngayon ng isip ko?